San Miguel Beermen versus Rain Ocean Elasto Painters. All set to start. Kumain sa Bumbalenga! Pinaikot ang bola. Ipinasa. Pinasa sa libre. Like a rocket ship, gumamit ng 100%. Quick pass. Nagmo-model sa ere. Sarap naman nun. Bibili na yan ang James. Amazing! For two! Patay ang butiki! Nice pass! Sumeseksi sa ere! Sa'yo na ang lahat! Simpleng tira! Sabaw! Naglakad na sa ere! Ano kuninong? Napansin din ang kakampi. Nagra-rock and roll sa line 5 stars pag may time. Ipinasa. Nadukutan. Sayo! Pasayo! Oops! Pinamigay. Mula sa labas. Pumukol ng tres. Sukat na sukat. Steal. Itinira. Easy ka lang, bes. Bukas mula sa tres. No good. Budol-budol. Tumutong ng tres. It's winning time! Get that ball. Huwag ka pa i-small. Go! Kita-kita kung sinong siga sa liga ng mga pila. Ako dumakdak, lahat pumapalakpak. Siguradong madugo ang laban pag ako sumaksak. Swak na swak, dagger sa dibdib ng higante. Walang Goliath sa... Basic na basic. From the deep range. Ano ba yan? He launches it. Sabi nga sa Dota, triple kill. Bukas mula sa tres. 3 points. Getting ready to launch. Share na yan. Pinaikot ang bola. Itinira. Gets the basket. Nagbasa pa ng Jalo sa ere. Galing mo, bes. Pinasa sa libre. For a long one, solid shot. Agawang buko. From the Rainbow Country. Made it! Binigay sa kakampi. Bilis ng kamay. Walang respeto. Dipsy-doo, no good. Para sa dos. Jackpot. Thread to the middle. Sayang, muntik na yun. Pass. Here comes the long ball. Shadow! Namasa din. Wide open for 3. Here comes the long ball. Quick pass. Lumipad. That's my boy. Stolen. Bibili na yan ang Jen. Makitang gilas ang mama. Nice pass. Nagbo-bowling sa ere. Ang galing talaga ni Kuya. Ipinasa. Sinipat. Big one. Isinubo sa ring. Papalag ka pa eh.
May masamang binabala. Tuldukan mo pa! Ipinasa. For two! Kinakawang palayok! Mula sa tres! Easy ka lang, Bes! Depensa ng kabila. Ipinasa. Pass it up. Tumira ng tres! Kaboom! Bumulusok na! Wasak na wasak! Standby lang po tayo para sa susunod na quarter. Get that ball. Huwag ka pa i-small. Yo! Kita-kita kung sinong siga sa liga ng mga pila. Ako dumakda, lahat pumapalakpak. Siguradong madugo ang laban pag ako sumaksa. Swak na swak, dagger sa dibdib ng higante. Walang Goliath sa baldapi tumiskarte. We are now in the second quarter. Itinira! Mintis! Magkakalampisan na tayo! Kunwari alley-oop! Hirap talaga pag puyat! Ano po, Ninong? Ipinasa! Binigay sa kakampi! Tumira ng tres! Bansay! Lagyan ng stars yan! Para sa dos! Ganda ng bitaw! Ipinasa! Kinumustal pa ng alien! For a long move! Pass! Dipsy-doo! Tumalabo na yata ang mata! As cool as the other side of the pillow! Ipinasa! Pass it up! He launched it! Gets the basket! Basic na basic! Mula sa labas! Yes, sirree! Here we go! Laglag ang mga putiki! Magkalang yung volleyball na laban! Tanim ka na lang ng tamote! Umiinit! Nagkape pa sa ere! Goes for a ferocious slam! Let's it fly! Here comes the long ball for two! He launched what it! What a block! Butataka boy! Here comes the long ball! Lumipad ang lalawagan ng jacket! From the deep range, lights it up! Nagbasa ka ng dyan sa ere! Check mo yan! He launches it! There is it! Napansin din ng kakampi. Alley-oop! Opa-opa! Pumutol ng tres. Sayang! Muntik na yun! Pinalipad ang bola. See the three? Beat the three! Nagawa ng candy! Taking off! At yan ang dahilan kaya naubos ang mga dinosaur! For three! Solid shot! Pinaikot ang bola! Sabi nga ni Manong Driver, sumabit ka na lang!
Pumukol ng 3. Check up muna, pre. Going for an alley-oop. Boom! Panis! Huli ka! Nice pass. Mula sa 3. One shot, one hit. Quick pass. Itinira. Yes! Wide open for 3. Knocks down the 3. Naglakad na sa ere. Gaan ng feeling. Pinasa sa libre. Bukas mula sa 3. Shato! Ipinasa. Agawang buko. Fred to the middle. Nakuha ang bola. Isinubo sa ring. Kumain ng kaning lamig. Block the more. Nagpakawala ng 3. Ilista na yan. Oops, pinamigay. Hopya Maripas. Kumakasa na. San Miguel Beermen wins. Huwag ka pa i-small. Yo! Kita-kita kung sinong siga sa liga ng mga bila. O dumakdak, lahat pumapalakpak, siguradong madugo ang